Ayan na! Nagkakita na yung mga botyo! Kakagamba, magandang hapon ulit. Nandito si Choy, isang ano natin to, subscriber natin. Personada lang niyang makipag-collab sa atin mga kagamba. Pagbibigyan natin to, panoorin yung mabuti mga kagamba. Ay, si Happy Man sa likod, no? Manggugulo na naman ako. Walang sawang panggugulo, si Happy Man. Nandyan pa rin siya. So, batiin natin siya. Batiin natin si Happy Man, palakpakan natin si Happy Man. Ayan. Ay, magulat ngayon, para walang dayan. Joke lang. Ay, no? Aba, ipakita mo nga yung gagamba mo dyan, idol. Ayan, isang subscriber natin to ngayon. Si Idol Choy. Si Idol Choy to. Ayan, ayan ang gagamba niya, oh. Medyo maskulado. Si Idol Choy, ito naman si Idol Bat. Pag pinagsama, Idol Bat Choy. Nagka-batchoy-batchoy. Nilabas na yung matindihan ni, ni Master. Ito yung sa akin, pinakain ko ng gatas kanina kasi baluktot na paa, oh. Nakagamba. Huwag yung baluktot yung pailaban mo, para walang para walang maliit siya, maliit. Mamaya, pag nataas, sabi mo baluktot ang paa. Ay, ganon. Para may dahilan. Huwag na. Parang si Happy Man minsan. Matindihan. Ito, pwede yan. Ito, Bartolina to. Ayan, oh. Ayan. Pwede yan, pwede. Okay. So, wag na natin patagalin mga kagamba. Match yung laban. Pinakatabis kasi yung malalaki paglalabanin natin para magandang tingnan siya. Good size parehas. Match yung laban. Oh. Yung kay Idol Choy, bago po. Ayan na, mga kagamba. Ayan, tumakbo na agad yung akin. Sinundan. Ganyan pala yung gatas. Ganun ba? Ganun ba yun? Maingay. Bird Street. Alagang berbran. Alagang berbran. Oh, uy, inatak! Inatak mo yung Choy, yung inatak niya. Ayun, no? Hindi, talagang nalaglag. Ayaw talaga lumaban to sa gatas. Ito gatas lang tong akin. Itong isa, may ano to eh. Ewan ko kung anong nito. Takot siya sa gatas mga kagamba. Ayan, so yung sinasabing duwag yung gagamba pag kumain ng gatas, hindi totoo yun. Sabi nga sa school, kuminom kang gatas, ikaw ay lalakas. Tama. Iyon, no? Kumain ka ng itlog, ikaw ay bibilog. Pakainin mo yung itlog yan. Tingnan mo, natakot siya kaagad. Hindi pa nga, wala pa nga. Oh. Sabi nga kasi, wag ka daw muna magsalita ng patapos, Master. Ay, ganun ba yun? Oo. Lalaban pa pala siya. Bilog daw ang bola. Ay, ganon? Yan na. Oh. Biglang umayaw yung atin. Bakit ganon? Narinig? Ayan. Nabigla lang. Gusto na ng gatas. Oo, nagpatihulog yung kanya. Iyon, no? Laglag yung kanya. Ano? Iyon, no? Laglag ulit. Ay, mga kagamba, uminom ng gatas, siya ay lumakas. Ayan. Oh, nagpatihulog. Hindi malaman kung lalaban ba talaga. Naglulukod sila dito. Naglulukod Tumatakbo, pero nalalaglag yung isa. Naglalaro sila. Ano to? Hindi mo alam kung sino. Walang gutom, ano? Kasi kumain ng Ginawa gatas. ng playground yung stick eh. Ginawa ng playground ng stick. Laro-laro lang daw. Walang samaan ng loob. Ayan, no? Ayun. Tumakbo na rin yung atin kanina, laglag yung kanya. Ang rules natin dito, binilot. Yan. Pero walang mabibilutan dito sa tingin ko nito. Mga kagamba. Wala. Mukhang hindi magandang laban na to, mga kagamba. Malam niya. Iyo, wala. Puro takbuhan ng takbuhan. Panran eh.
Akala nila panran. Ay, mga kagamba, ang sapot napakatindi na ang sapot. Pero ang ganda ng laban. Agad, wala pa nga. Oh, shake hands na naman. Oh, inabol. Sige, ang habulin. Umarap ka. Oh, hindi siya humarap. Hindi lang mahuli. Ay, nahaltak siya, mga kagamba, nalaglag. May dahilan na, may dahilan. Oh, nabukulan. May dahilan na. Nabukulan yung gagamba ko, nalaglag. May dahilan na. Umayaw na tuloy, masakit yung bukol. Gamot sa bukol hinahanap nito. Oh. Medyo malamya mga kagamba itong laban na to. Oh, Nagagaling talaga naman ni Master Mendo kasi gamba niya rin. ano siya, dinasalan ni Happy Man to. May orasyon. Oh, tingnan niyo, oh. Hindi mahuli. Hindi niya mahuli, mga kagamba, oh. Oh, mabilis tumakbo yung akin. Oh. Kanina, laglag itong Mahuli. kay Idol Choy, pero ngayon, wala na. Yun naman akin. Ganun lang ba? Nabigla lang. Oh. Oh, Nabigla, bentok mo na yan. wala. Last. Last na yan, panibago ulit. Yun. Wala talaga. Hawakan mo. Hanap tayo na iba. Mga kagamba, wala. Hindi ko type yung mga ganong laro. So sa laban na ito, paras po sila panalo, paras po sila lamang. Paras panalo, paras lamang. Ayun ayan, narinig nyo si Happy Man. Parehas panalo, parehas lamang. Ayan. Ang kinalabasan, alamang. Ayun. Yun lang. Naging alamang. Tabang-taba. Vlogger pala to, sabi mo hindi. Ha? Sabi mo hindi si vlogger. Pakilala, bago pa lang. Ayun, kagagawa lang yung kanya. Dito ka sa likod para makita ka. Ayan, si Idol Rap to. Rap Lex to. Si Ran, ako si Recto eh. Yan. Marwin Recto. Ay, ikaw? Kamag-anak ko. Dito kayo. Si Rap yan, si Rap. Taga Patiros. Lapit lang dito yan. Paras bochog, paras gagamba. Yan po. Mas gamba, oh. Ito mga kagamba, ah. O, pangalawang laban namin to ni Idol Choy. Isang subscriber natin, nakipag-collabs dito. Dinayo tayo rito. Anong dinaya? Dinayo. O, yun nga. Linawin mo, Happy Man. Sabi mo dinaya eh. O, Dinayo. huwag ka maniwala, sira ulo yun. O. Ayan. Nako, o, ang lilikot nila mga Isang kagamba. laglag na, isang laglag. Isang laglag ka agad, o. Damakong ka agad, o. O, ayan na naman. Puro bago kasi. Ayan. Wala pa. Kayo na yung nalaglag. Yung kay Master Mindo. Ayun, Ayan na! Nagkakita na yung mga bochog! Tumitira yung kay Master Mindo. Ayan, oh. Sumasapot, Ano yung sumasapot? oh. Yung kay Master Mindo. Sa'yo yung sumasapot? Sa akin sila din. Ay, sa kanya ba yun? Mali. Ay, nasa ilalim sa'yo? Mali pala. Mali. Yun, no? Mali. Sumasapot. Wow! Hindi, yung sa'yo yung nalaglag. Sa'yo yung nalaglag, oh. Ayan, oh. Mas Ayun, gusto ano? yung sa'yo, eh, oh. Ayun, nagkamali lang sila na sinabi mga kagagamba kay Master Mindo yung Hindi pala yung sa'yo yung... mga kagagamba. Medyo nagloko yung video natin. Dudugtong na lang natin to sa edit natin. Ayan, itutuloy natin to mga kagagamba. Para ma-LBC na itong kung sino man. Ayan na. Ayan na, kitang-kita, ang kita. Iyan, oops. Ayun na. Oo. Isa. Oo, isa pang halikan. Kaya kainom lang ng gatas niyan kasi ang pait niya nung isang araw eh. Pinainom ko kahapon niya ng gatas, kaya siya ay lumakas. Ayan, alagang berbran. Nag-advertise ka pa. Nag-ads pa, no? Si... Mamaya, ipakilala natin yung bagong vlogger natin dito, si Ralph. Stop na. Hindi naman Recto siguro yun. Ako si Recto. Recta yun, Recta. Iyon, oo. Nakagat pa ni Isno. Mahilig ko kumain ng Isno eh. Oo, yung kanya. Ay, sa'yo pa rin yan, Master. Ah? Sa'yo pa rin yan. Sa kanya na nabili. Hindi pa siya nagbabayad eh. Bayad na. Bayad na. Kanina pa. Edad? Kanina pa. Ikaw pa Kaya- lang din nagbabayad. Dapat ka muna nagbayad para kahit matalo, kanya pa rin. Oh, ayan na. Ayan, lumalaban pa oh. Lumalaban pa oh. Uy, lumalaban na. Ayan na. Okay na. So, yun mga kagamba. Ano ba yung score? Paras yung kanina, paras panalo, paras tabla. Ngayon po, si Master Mendo po ay nanalo. Ganon.
Ang laban na ito, bigay po natin kay Master Mendo. Kaya palakpakan. Palakpakan. Ayun. So, yun mga kagamba. Si Choy, yung subscriber natin. Si Happy Man, nasa likod. Si Recto. Ay, si Rap. Viral spider Yan. po. Ano? Viral spider. Bayrap. Hindi viral ha. Bayrap. Spider. Yan. Si Bayrap Spider. Alam niyo ang subscriber niya sa kalahati na. Ayun. Mga kagamba. Yan. So, suportahan po natin sa mamaya magiging 2 kalahati na yan sa pagkatapos kay Happy Man. 17 subscriber. Ba, dami na pala niyang subscriber, ano? 1.7 na. So yan mga kagamba. Maraming salamat sa inyong lahat.